Ano ka? Ikaw magtimpla, oh. Ready lang. Punta kami sa inyo. Sa Marikina? Sa inyo. Marikina. Good morning, Philippines! Hello! Good afternoon. Hindi pa ako naliligo, guys. Bago tayo maligo, gutom na ako. Kakain muna, well. Nalit ako, guys. Lutuin natin itong chicken na yung maliit na chicken na niluto ko the other day. Lutuin natin yan, parang paksiw lang. Yan lang naman yung gusto ko. Paksiw. Paksiw. Yan, kadali, guys, 1 o'clock na, guys. Nabisi ako sa pag-i-edit, guys. Kasi na talaga, guys, parang sobrang dry ng lips ko. And then, pagkatapos nito, maligo ako. Maligo sana ako. Kanina lang, kausap ko sila. Nagtitext kami kasi may kaibigan siyang magkakat ng buhok. And then, sabi ko, maligo ako, no? Mamaya na, magkita na lang tayo mamaya. Yun, hindi pala ako naligo. Na busy, ka-edit, katatapos. Hindi pa nga ako tapos, guys. Meron pang isa. Pero ngayon, nag-upload yung lutuin ko lang tong chicken na maliit. Yung baby chicken. Hindi yung baby chicken, guys. Ano lang talaga yun? Baba chicken. Baba chicken. Bari. Isang chicken lang naman ito. Kinain kasi namin yung isa. So, yun. Ang anuhin ko lang. Uy, gutom na ako. Ngayon pa ako nagluluto. Kaloka. Maligo pa ako. Pero mamaya pa man kami magkikita. Mamaya pa. Mga 4:30. Kondo yung kaibigan. Dito sana. Dito. Sabi pa nilo dito daw sa bahay. Sabi ko. Hala, oy. Hindi man ako naglilinis. Oy. Hindi na ako naglilinis, guys. Alam nyo naman yun. May aso pusa tayo. Diba? May aso pusa. Yung buhok everywhere. Kagagaling lang din ni Bia nandito. Yung nililinis ko yung CR pero alam nyo na wala. Lazy days ngayon kasi may ulan, guys. Grabe. Iba sana yung plano namin ni Lo. Punta kami sa outlet pero mamaya pa yung out ni Lo from work. So, and then may hindi man baha. May ulan, malakas na ulan mamaya. Okay. Lagyan natin ito ng tubig. Lagyan natin ng soke. Kaunting soke lang, guys. Kailangan ko nang mag-refill ng suka. Gutom ako, guys. As in, matapos ko tong chicken ba? Timan ilagi, guys. Timan mahurot yun ito ba? Meron naman akong burger, pero feeling ko talaga chicken yung kakainin ko. Yung tiyan ko, sabi pa, chicken paksiw. Chicken paksiw. Yan yung sabi na, tiyan ko. Ang ginaw pa naman, walang araw ngayon. Yung sun, hindi talaga lumalabas. As in, madilim. As in, cloudy sa labas. Parang, yun. Yun lang siya. Lutuin lang natin dyan. Okay na yan. Sabi ko kay Lo, dapat ako maligo, Lo. Kasi babaho talaga. Mabaho talaga, Lo. Mabaho, Lo. Hindi naman mabaho. Joke lang yan. Kapag maligo, diba? Huwag ka naligo, no? Baho ka, oy. Baho. Hi, guys. Time check. It is 3:54. 54 na ng hapon. Pero, guys, parang 5 o'clock na kasi ang sa labas, umuulan, walang araw. Ang sarap magbukot-bukot ng habol. Ay, kayo kan. Ay, anyari sa camera? Anyway, guys, katapos ko lang naligo and then naalis ako mamaya. Niyalit akong pagkatapos ko palang nagluto yung chicken. Ang sarap. Ang dami kong nakain. So, decided na to eat dinner na. Hindi na talaga ako kain ng dinner kasi ang busog-busog ko na. So, yun, busog na ako. Hindi ko dapat makalimutan magdala ng pera. Magdala ng pera kasi hindi po ito libre. Hindi ito kapatid ko. Kapatid ko marunong mag-cut ng buhok, yung mga lalaki. So, yun, meron na tayong pera. Pera padala. Itong yawi. Marami ang nagtaka. Yung kanta ba? Mahilig ako sa mga old song. Kahit mga mga pangkaraan pa dyan. Alis na ako, guys. Punta na tayo doon. Kuha muna ako ng medyas kasi maginaw. Magsapatos tayo. Yan. Anyway, guys. So, yun.
I have to close this bedroom kasi si Roxy at saka si Misty baka pupunta sa bed, basa sila. Ay, ay, ay. Kapag maginaw guys ba, yung isip ko is parang, ang sarap mag-stay sa bahay. Yun yung ano ko, sa bahay. Dito sana sila today. Kaso, hindi ako ready. Yung ano ko, hindi ako feel, hindi talaga ako naglilinis ngayong araw. I mean, nakakahiya naman, di ba? Mag-jacket muna ako guys, ha? Grabe. 4:30 pero parang 6 o'clock na. Ginoo ko. I-open natin yung garage. And then, okay naman itong cellphone ko. So, yan. Kita-kits na lang tayo dun. I don't know kung makapag-vlog ako pero dalhin ko na kayo. Ako parang magaling ako mag-process eh. Ako lang lahat nag-process ako. Bisaya, Tagalog ka? Pure Tagalog. Sa mga thread. Tapos, through online. Dito guys, pagkatayo ng buhok. Kaibigan ni Lo. Anong pangalan mo? Jury. Nag-vlog kasi ako. Yan, pagkatayo ng buhok. Sabi pa nila, makapal yung buhok ko. Ang notice sa akin, itong Picturean nga natin dito kasi madilim medyo Oo, ganun kanila madilim. Tingnan ko nga yung Dapat kasama ko sila kasi walang pera. Kita mo na? May nagkapera yung ate ko. Pinakutang ako. Yeah, ganda nung ano mo. Itong mga mas magaganda pa yung mga... Ay, okay, di ba? so they can Thank you. Well, she has a shop? No, and only in her house. In the They are Philippines. working in In the salon. Yeah, in the salon. Yeah, they are off today, so I asked them. They said, "Oh, we're off. We can do it today." Oh, so, We also cut hair for men. Kamo. May buhok pa ba siya? You still have hair? You know what? My wife is making an exception because she only allows 2 people in the house. Now it's 3. It's okay, I will go home. I need my wife. Very special day. no, we're 4. Me, Mary, and we're 4. So it's still a maximum of 4. Maximum of 4 only. So that means I can't come home. No, you can come home because we're 4 already. Maganda talaga. Gusto ko talaga tong Kasi kahit ganyan, walisin mo lang. At may walis tambo ako galing sa Pilipinas. Walis tambo ang gamit ko. Ikaw din pwede naman yun na yung floor mo. Ay, nag-vacuum. Ay, daming buhok. Mas maganda nga yung ganito kaysa sa puro Ay, ayaw ko ng carpet. Itong isang room, carpeted dyan. Nung ginagawa pa lang to, nung nakita namin to, ginagawa, ang pinakita kasi sa amin yung 3rd floor. Eh, kuya, magkape ka na. Ha? Kape ka na. Ikaw, ano? Water. Oh, Kasi daw siya marunong gumawa. Nalikan. Ano gusto mo yung bagong giling o ito? Kasi ang ako may inaano ako. Ito nilalagay ko kasi binibili ko yung buo pa tapos ginigiling ko. Alexa, Papa, play a song. sabihin mo ka anong song? Alexa, play Tatagtagin mo sina Martin Alexa, play Rivera. Kenny Rogers. Ato, nung may nagkabarilan nung last 2 months, kaya pumasok yung rate dahil nagkaroon ng away ata. May namatay. Nagbarilan mag-asawa? Parang mag-ex nila po. Boyfriend. Hello? Diyos ko, Mariusin. Natuntunan sila. Tapos nagbabarilan. Natuntunan sila. Parang ex ata yun. Namatay? Oo, namatay yung babae. nilusob ng dati. Oo. Oh boy. Tapos yung lalaki sugatan. papasok kami ng maaga, alas 6 ng umaga, Oo, pagdating kasi ng daming maaga pulis. kung pumapasok ng Saturday. Ano to? Sabi, ba't ang daming polis?
8 pulis. Dito ang kasama ko lang si Alexa. Anong coffee yan, lo? At Bango. Trader Joe's. Bango. Yun nga, Si Alexa parang yung aso, di ba? Parang si dog si Alexa eh. Bakit? Alexa! Joker din itong nasawa. Oo, joker Ano yan. yan? Ako Masaya naman, kasama. ako naman tahimik. Tahimik. Ano yung mahihain ba? O si Siya, Julie kung ano yung talaga. katahimikan ko, yun yung kainayan niya. Ganun talaga, di ba? Oo, yun. Hindi ka ipa... Ay, tanong ko, ano mo? Bahala ako. Tignan mo na. Ano ka? Ikaw magtimpla, oh. Edit na? Ready lang. Ikaw mag... Ikaw, ba? Si Ate. Sisip na lang ako sa'yo. Magpaano din sila? Magpa-manicure, Thank pedicure. you. Magkano yung manicure, pedicure mo? 35. Yung dalawa na? Manicure ka din na yun. Yung kwarto, ano? Ganda? Mm. Storage na, yung kwarto Dito? na isa. Nandiyan na lahat. Inano ko na sa storage, binakanti ko na. Kasi ano eh, yun, di ba? Mag-monthly ka pa, di ba? Oo, nakasave na ako ng 1,000 sa isang taon. Di mo ka, Jesus, ang laki. 1,000 binabayaran ko dun na sa isang taon. Ang dami ba kayong gamit? Gusto ko yan sa Trader Joe's. Lo, patingin daw, lo, ng coffee, ano mo? Kasi ang bango. Tapos bibilin mo siya po pa, ika-grind doon. Masarap yung lasa. Colombia. Ah, Colombia. okay. Masarap nga. Picturean ko yan mamaya, lo. Thank you, lo. Sige, dito. Pag ano yan, sa umaga, alam ko na kagad na ano na yung aking asawa kasi gagawa, hindi siya nagkakape, ako lang. Anuhan niya yan, lagi akong Hindi siya nagkakapa. para magising ako, alam niya kung anong technique. Mag-ano na siya ng kape. Oh? Alam na, ganda eh. Basel ka. Actually, yan. Basel ka kung anong style niya, di ba? Ano niya. Ganda na yung likod. Galing. Lalo na mamaya pagharap. Tapos ito, Ang harapan parang bakugan. Yung anak ko, may art din eh. Ako na. Drawing din. Ako na maglinis. Oh. Ako na. Relax. Ikaw ulit. Siya na daw tagawalis. Ikaw ulit dito. oh, zero, wala akong tip. Eh, kahit wala akong tip. Ganyan yung trabaho niya talaga. Siya yung tagawalis. Pagod ka Hindi eh. pa nga ako nakakapunta doon sa ano, gusto ko pumunta doon sa restaurant, di ba? Sa pinagtatrabaho mo, hindi pa rin Ay, polo rap lang rin ako. Calvin Klein, may discount tayo dyan, 40%, ha? Pag gusto nyo, ha? Stella? Oo! Basta kayo lang, baka kayo, sama mo buong barangay, mga 3,000 kayo. Eh, wala, matanda, dito tayo mga... Pamilya nyo lang, mga anak mo, gusto mo, pamilya mo. Recommenda mo yung parlor ko, Nelson Salon, ha? No, eh, Kahit Ang pangalan mo? Oo! Saan ba yun? Doon din? Eh, sa bahay lang namin! Sa bahay niyo? Nooy? Oo, sa apartment na. Delson Salon. Hindi, wala kami salon, nilolong lang kita. Ang trabaho niya sa Eddie Nails. Nag-nails talaga siya. Ito, part-time lang. Kasi saan ang basurahan mo? Doon sa ilalim Sa banyo? ng Sa banyo? lababo po. Ah, dyan. Ano, Pards? Dito ka na lang, Ang Pards. ano lang naman niya is, ang ano rito, silent time, 9 p.m. to 9 p.m. So, nandito tayo sa umaga, kaya sorry na lang panggabi siya. O, panggabi siya. Panggabi trabaho niya, kaya tulog siya ngayon. Karaoke tayo. Oo, magaling kumanta yan. Sige. Sige. Wala lang problema dahil wala akong karaoke dito. Yun ang. Dahil gusto ko na karaoke, pero yung karaoke ayaw sa akin. Ayan, kahit sa cellphone lang yun. Ninagyan ko ng live-on. Ay, okay naman hindi mag-ano yung tawag nito. Palatayan. Hindi, okay na para maganda. Eh ano lang niya, straight lang niya yung konti. Meron naman protection yung ginagay ko. Para maganda siya. Uy, may apple pa doon. May apple picking pa ba sila? Ilan dala mo ba yung extension mo? Tingnan mo yung aking konti. Uy, hindi naman yan marami. Ano ka? Lahat ng balikbayan box, lahat ng boxes na hindi pa ako tapos. Uy, di pa ako makahiga doon. Pwede. Yung bed, ano pa. Mayroon pa. May apple picking pa, pero pag nagtatag-ulan na, nagbabagsakan na yan. Sayang no, dami. Dami ng pagkatatayan. Ngayon, sana pag hindi umulan, maganda dumaan doon.
Hindi ako nakapabili sa bahay. Pag maglalayas tayo, umuulan. Nakakainis. Iwan mo, mga plano natin ba? Puro Laging pagpa... umuulan. Nakakainis. Kailangan pumunta doon. Naulan. Buti tinawagan mo si Nelson. Eh, hindi nga kasi nga naalala ko. Kasi sabi ko, naulan. Sabi ko, ano kaya? Tanay ko si Kuya Nasong kung kailan sila doon ba? Nung sinabi niya ngayon, tinext kita kaagad. Umulan. Tamang-tama, close kami kasi Oh, Pastor. i-renovate yung ano, Oh. yung Punta ka? yung salon namin. 3 days, so bukas may pasok na. Tamang-tama. Ayan. Dito. Ala, oy, ang ganda, oh. Alisin mo yung mga tip niya, te. Kasi kumukulim lang siya. Trim lang talaga siya kasi ayaw talaga nasa ako. Okay guys, ito lang yung kaya kong paputol ng kuko. Inaayon niya. So, parang ribandi, di ba? Yung Papalinis ako ng hala, wag na. Okay naman lo, di ba? No, ang taas na ano ni Lo, babuko. Paputulan mo na lo hanggang dito, Lo. Patayin ako ng asawa ko. Nagalit kaya yun sa bading nung umuwi ka ng prepare. Sabi niya, trim mo lang. Pinutulang kaya ng ganyan. Sabi niya, where's the hair of my wife? Sabi niya. Oh. Sabi ko, ala. Taas ang. Mga ilang inch. Ano lang. An inch lang sa ano. Matanggal lang niya yung ano, di ba, yung dulo. Tingnan mo, dadry ng dulo niya. Yan lang ang tanggalin. May sarili tayong parlor dito. Ang ganda. Dapat pala nagpaganito ako nung pag-a-attend na ako ng ano next week. Tingnan mo guys, oh, may Christmas tree na sila. Naunahan pa ako guys. Kaluka itong babaeng to. Ang ganda ng apartment niya. Ang linis. Malinis kasi bago pa pagtaga. Kayo lang dalawa, walang anak. So. Yun nga, pag wala akong trabaho, wala na ginagawa ko. Ano nagkilay, hindi naman talaga ako marunong kasi sa sarili ko. Hindi nga ako marunong mag-makeup. Marunong din siya mag-thread guys. Reading. I-ano mo maigi para hindi ka masaktan. Sanay na yan si Lo masaktan. Oo. Hugot yun, Lo. Hugot. Sasakit pa dun sa ano, ito, simpleng sakit na lang to. Oo. May pahugot. Pahugot-hugot. Hindi! Shape lang. Nilinis na yan. At saka na shape lang. Tignan mo yung kabila. Kasi pag Parang malungkot yung kabila. pag nagaganyan Ito kasi naka-open up. hindi ako nakakapagpakapal ng kilay kasi pag kumapal, para daw ang taray ko lalo. Para ka ng si Vilma Santos, Lo. Yak. Ang layo. Puti-puti nun. Maputi ba yan? Oo. Puti ka ni Saan ang province mo? Ako? Kayo pwede kayong dalawa. Sige, ikaw na ganda. Sa ano? Davao. Sorry, Davao. Kay ano? Duterte. President, oo. Papatayin ko kayo. Huwag kayo mag-drugs. Gusto ko yan. Gusto kong pumunta doon. Gusto ko. Ay, nakarating na kami doon. Maganda talaga doon. Nung nagtatrabaho pa ako sa DepEd. Yung family ko, paano kasi, palipat-lipat noon, Surigao. Malapit lang sa 5 hours sa Davao. Ngayon, umalis na naman sila, Davao. So, ngayon, Davao na naman. Pero nakatira ako sa Cebu. Duga, matagal Saan talaga. sa Cebu? Sa doon sa Bulacau. Cebu, Bulacau. Malapit sa city. So, matagal din ako doon. So, ako, walang address. MPA ka. Oo. Eh ako, hindi. Talaga Bicolana ako. Saan sa Bicol? Sorsogon. Sa Sorsogon? Sorsogon City. City. Sorsogon Kasi City. meron akong kaibigan, Donsol, Donsol, Sorsogon. Sa Butanding. Doon yun. Tayong mga Pinoy, no? Para tayong Mexicano. Ay, naku, yung mga customer ko, inaano nila Yes, ako, ini-Spanish nila ako. Hindi. Ganon sila yung nagtrabaho ako. Hindi ko sabi ko, hindi ko maintindihan. Sabi ko, apokito intende. Oo talaga, sabi yung gano'n, kala ko Spanish ka kasi mukha Oy, Spanish. nag-inuman sila guys. Tingnan mo. Happy Sinong birthday ngayon? Jury. Jory's birthday. Wala tayong cake. Beautician. Ano pa next month? Next month. Malapit na. Invite mo kami para... Anong handaan? Champagne yan. Anong gusto niyo? Lulutuin ko. Mag-request kayo. Barbecue. Madali lang yung barbecue. Lolo,
Ano daw lulutuin yan? Parang kung anong gusto yung ano. Eh, mahiya tayo eh. Ginoo ko. Hindi ah. Ito pang championship yan. Punta kami sa inyo, ha? Punta kami sa inyo. Sa Marikina? Sa inyo. Marikina. Guys, o joker, guys. Wala kami bahay, ganito rin lang sa amin. Yung kailangan yung bahay na meron na, di ba? Sa'yo muna. Kantahan tayo. Sige, sige. Sige. Pero ano, may aso ako, maingay. Okay lang. Sanay kami dyan. Mas maingay ako ron. Oo, mag-ingayan sa lalakas. Kaloka. Nagkantahan na sila dito, guys. Nagdala si asawa ni Jory ng karaoke. Anong karaoke mo? Ayan. Yeah, cheers tayo, cheers. Ikaw, inom ka? Ano? Champagne Sige. na. Champagne lang ka. Tayo. Hindi ako inom, guys. Bawal. Siyempre. Hindi, isang bote lang. Hindi No, na- madali ako malasing. Ay, So, delikado. Kung matagal ka nang ano sa akin, tawag, di matagal na tayong nag-inuman. Para inom, oh. Sabi ko nga sa'yo, inuman tayo sa bahay. Ay, oo, Kaso mag-inuman dami tayo. doon, no? Huwag mo ko lalasingin, ha? Kasi pag lalasingin. May dancer dito. Cheers! Okay, Cheers! Yay! Ang cute ng baso, eh. Ang tayo mo Saan ako dito maupo? Dito na Mag-tip ako. ka, mag-ano ka lang. Ha? Tip ka lang. Ayaw na, wala. Delikado lang. Wala akong insurance. Namukha kailan ka lumiban dito? 1 month na mahigat. 1 month and a half na. Ang ganda dito, lumas ganito. Gusto ko, lo. Oo, simple lang, di ba? Di ba? Sa loob ng bahay mo, di ba? Pero kung mas maganda lalo na kung may ground ka pa, di ba? Pero Meron sila sa likuran, oo. Guys, may singer kami dito, guys. I stay out late at night and played my songs. And sometimes all the nights can be so long. Ano title? Ano title? Parehas tayo. Ito tsaka, ikaliligaya mo yan, huwag mo ikahiya, di ba? Oo, tama. Ako nga hindi ako nahihiya eh. Kaso lahat ng tao nagtatakbo ang palabas. Nang wala akong hiya. Sige, kakanta ko. Bahala kayo dyan. Pag kumanta ako, ulan. Ulan. Umuulan na nga. Meron ba nagkakanta basaga na salamin? Sabi mo naman, ako yun. Nakakanta na si Jory, guys. Pasensya na kayo sa boses ko. Boses pala ka. At least may boses. Oo, wala ka. Bakit? Sarap pa yung pakinggan ng palaka. Mabuti nga siya. Boses palaka. Ako boses yung nababasag ng mga salamin. Ayos yun! Para tinalo mo si Regine nun. Pumasok ka rin sa Oo, lamin. di ba? Namamasag. Basta yung air drum. Kaya yung bulaklak. Loko-loko din to asawa mo. Ano yan? Pag, Maloko talaga yun. pupunta kami sa doon sa opisina niya, yung department nila, yun lang ang pinakamasaya. Pupunta kami doon. Tatlo kasi mas magaling pa sa akin magpatawa. Tatlo kasi ang barkada. Pinoy. Puro tawa na. Ako Kasi minsan. pag nag-joke na sila, ay grabe, sasakit Yun yun ang masarap naman. Natagalan kami, guys. Oh my God. It's like 9:20 na already. Hindi pa ako umuwi. Kaalis na kami. Alis na rin sila. Thank you! Bye! Alis na kami. Thank you na kami. Bahay ko pala to, sorry. Bahay niya Sabi pala. ko, alis na kami. Nag-inuman sila, guys. Wala. Nahilo na ako. Wala, lasing. Wala, nalasing. Nalasing din ako, maano. Next time, ulit. Mag-inuman Next tayo time. next time. Ngayon. Oo, pag ano kayo. Next time, kunin mo to. Nabula ka din. Kunin mo yan. Kunin mo. Ikaw, tawanan ako. Tapos susunduin ko na lang pag tatawagan mo kapag susunduin. Sunduin mo lang kunin mo. Bye. Kasi lagi akong panggabi. Bye! Bye! Thank you! Thank you, Bye! friend. Bye! Thank you! Nice weekend. Kasi hindi na dinala yung cellphone ko. Okay. Oh, yan. So, tama na. Lagayan ako. Oo, si Alexa na naman. Naku. Minsan, buisit na rin sa isa. Sasabihin ng asawa ko, kumusta yung baby natin? Ha? Si Alexa, 1 and 2. Wala ka na din, oh. Oo. Tagal na ako di umiinom. Wala siya, oh. Siya din pulang-pula. Uy, pulang-pula ka rin, no? Ako itim na itim, ano? Tama na, sige na. Uy, ang ganda ng mukha mo. Kinis, ah. Ano ginagamit mo sa buwan? Maulan pa ba? Maulan pa. Hindi nata. Ay, ulam pa. Ulan pa. Patay, ulan pa, guys. Sige, guys.
I'm home, guys. Tignan nga natin sa salamin. I'm home. And yun. Look. Oh. Okay na siya. Look. Okay siya. So, yun. Kailangan lang talaga siya plansahin. So, hindi na siya mataas. Mataas pa rin siya, pero hindi talaga siya yung ikling-ikli. Pag alis ko doon sa bahay ni Loba, akala ko walang ulan. Akala ko walang ulan, pero grabe. Grabe, still pouring. Ang inalala namin, binalik ko lang. Oh, napatay na yung light sa labas. Open pala tong mga window blind. So, ano guys, tawag nito. Ang ganda pakinggan yung ulan. Pero pag nasa labas ka talaga parang ang ginaw, ang ginaw. I-on ko tong fireplace dito para naman meron tayong mainit-init. 2 hours lang. Or kahit 1 hour lang para hindi tayo sobrang maginawan. Anyway guys, good night guys. Thank you guys so much for watching ha. I will see you guys in my next one. Please don't forget to like and subscribe. Pati tayo dito. Good night. See you.